Hi guys! Sila yung may-ari ng cranberry. Tanim nila pero hindi nila alam yung pangalan ng prutas. Hindi rin daw nila kinakain kasi ang alam nila hindi daw nakakain. Display lang. Ganon sila kayaman. Pero kaibigan ko sila. Ayan. Ayan din yung dalawang bakla. Oh, ayan. Alam daw nila na nakakain pero hindi nila alam ang mga pwedeng itulong ng cranberry. Yun guys, nakakatulong yun sa pag-circulate ng blood natin, ng maganda. Tapos yung nakakatulong din sa liver natin yon kasi mga katas yun. Isang klase na mga katas na prutas at maasim. Mayaman yun sa vitamin C. Hello guys! Ito yung tinatawag nilang cranberry tree. Titikman natin. Hanap tayo ng ano kulay na yun sis? Tarong. Tarong daw. It's kulay violet or burgundy. Ayan. Yung katas niya. Tapos sa labas siya red. Matamis yan guys. Ayan. See? Siya si Glenn, ang kaibigan ko dito sa Asingan, Pangasinan. Ayan. Aray! May ano pala siya. Gosh! Oh, nakamantsa siya guys. Tulad ng pagmamahal ni ex. Nakadulot ng mancha. Stay. Mahirap tanggalin. Ito guys. Ayan siya. Ayan yung mga kulay. Ito. Pero guys, alam nyo ba nakakagamot to ng cranberry, ng gallbladder stone. Nakakatulong siya sa pangtanggal. Titikman natin. Matamis siya sa una pero maasim pala. Tulad ng pagmamahal ni ex. Bye!